mga ka-YTV! Welcome to YTV TV, your TV! Ang programa ng mga kabataan kasama ang mga kabataan at para sa mga kabataan. Ngayong Lunes, ating alamin ang mga naging balita sa mga nagdaang araw na may kinalaman sa ating kalikasan because the Earth is our common home. Mga balita at mga opinyon na nangangailangan ng paglilinaw at atensyon. Dito lamang sa number 1 news and commentary show ng YTV. Number 1 dahil tayo lang ang nag-iisa. Nothing but the truth. YTV News. The views and opinions expressed by the host are those of the youth volunteers of the YTV News team and do not necessarily reflect the official position of the Archdiocesan Commission on Youth on the issues and news presented. The YTV News team made strong efforts to provide the audience with accurate and complete information, but as these are developing news stories in a pre-recorded show, the information provided may not be complete or up-to-date when aired. Any content provided are not intended to malign any religion, ethnic group, organization, individual, or anyone. Church leaders may mensahe sa United Nations Climate Change Conference o COP26. Ang mga leader ng tatlo sa pinakamalalaking Christian communities sa buong mundo ay humihingi ng panalangin para sa mga leader na makikiisa sa United Nations Climate Change Conference o COP26 na gaganapin sa Glasgow sa Nobyembre. Sa isang joint statement, ng ating Santo Papa Francisco kasama sina Archbishop of Canterbury, Justin Welby, Senior Bishop ng Worldwide Anglican Community at Orthodox Ecumenical Patriarch Bartholomew ng Orthodox Christians, kanilang ipinahayag, "We call on everyone, whatever their belief or worldview, to endeavor to listen to the cry of the earth and of the people who are poor, examining their behavior and pledging meaningful sacrifices for the sake of the earth which God had given us." Anila, we stand before a harsh justice. Biodiversity loss, environmental degradation, and climate change are the inevitable consequences of our actions, since we have greedily consumed more of the Earth's resources than the planet can endure. Dagdag pa nila, ang patuloy na nararanasan nating mga extreme weather event katulad ng sunog, pagbaha, at marami pang iba ay nagpapakita na climate change is not only a future challenge but an immediate and urgent matter of survival. On October 4, the Vatican will host a major gathering of world religious leaders and scientists to take a common stand to raise the stakes ahead of the Glasgow conference. CBCP urges support for season of creation. According to United Nations Secretary General Antonio Guterres on Intergovernmental Panel on Climate Change 6th Assessment Report, the code Red for Humanity shows that the world is dangerously close to irreversible global warming unequivocally caused by human activities. Sa pastoral letter na Journeying Together the Season of Creation 2021 towards renewing the oikos of God, hinimok ni Archbishop of Davao at CBCP President Romulo G. Valles Didi ang mga mananampalataya na ipagdiwang ang Season of Creation kasama ang pamilya, komunidad at parokya. Makilahok sa mga activities na inorganisa sa pamamagitan ng National Laudato Si Program to roll out the Laudato Si Platform, a 7-year journey together towards living the vision of Laudato Si at lumagda sa Healthy Planet, Healthy People Petition, a petition for the upcoming 2 big meetings on biodiversity and climate change na makikita sa FB page ng CBCP National Laudato Si Program. Hinihikayat din ni Bishop Valles na makiisa sa pananalangin para sa dalawang mga halagang pagpupulong na mangyayari sa taong ito. The UN Biodiversity Conference that gathers nations around the world to face the problem of biodiversity loss and the UN Climate Change Conference
to address the urgency of the climate crisis. Ang tema ng Season of Creation 2021 ay A Home for All, Renewing the Oikos of God. Ang Season of Creation ay nagsisimula tuwing September 1 at natatapos ng October 4. Sa ating bansa, ito ay magpapatuloy hanggang sa pagdiriwang ng Linggo ng mga Katutubo o Indigenous People Sunday. Penitential Walk isinagawa sa Dumaguete. Nagsagawa kamakailan ng Penitential Walk for the Protection of Life and the Environment ang mga pari ng Diocese of Dumaguete. Huminto at luminya ang lahat ng mga pari at mananampalataya na sumama sa nasabing Penitential Walk sa iconic Dumaguete Boulevard at sinambit ang Prayer for Our Earth na mula sa encyclical ni Papa Francisco na Laudato Si. Inialay nila ang penitential walk na ito para sa mga biktima ng extrajudicial killings at COVID-19 pandemic. Inialay din ito para sa reclamation project sa nasabing syudad. Ayon kay Bishop Polito Cortez, obispo ng Diocese of Dumaguete, kanila nang isinumite sa opisina ni Dumaguete City Mayor Felipe Romulo at City Council ang dokumento detailing why they should stop reclaiming the city's shoreline. Ani Bishop Cortez, umasa siyang i-acknowledge ito at aanyayahan sila upang maipaliwanag ng City Mayor ang kanyang sarili. Ngunit hanggang sa ngayon ay wala silang natatanggap mula sa panig nito. Tinig na isang kabataan sa International Climate Justice Forums. Si Mitzi Joneltan ay isang climate justice activist mula sa ating bansa na kinikilala sa buong mundo sa kanyang pakikibaka laban sa mga sistema na sumisira sa kalikasan sa iba't ibang paraan. Bagamat pinatay kamakailan lamang ang kanyang kaibigan at fellow human rights defender na si Melvin Tasigaw at mga kasama nitong mga aktivista nitong March 2021, tuloy pa din ang laban para kay Mitzi na co-founder at international spokesperson ng Youth Advocates for Climate Action Philippines o YACAP at isang organizer kasama si Greta Thunberg sa Fridays for Future International at Most Affected Peoples and Areas, mga organisasyon na naglalayo na mabago ang sistema ng mga pamahalaan sa buong mundo, bago mahuli ang lahat at tuluyang masira ang ating kalikasan. The Philippines contributes to less than 1% of the world's carbon emissions, yet its citizens are some of the world's most vulnerable to the effects of climate change. Kaya naniniwala ang mga kabataang climate activists gaya ni Mitzi na mas lalong dapat iparinig ang tinig ng mga taong nakakaramdam ng matinding epekto ng climate change. Ayan ang mga balita. So syempre, gusto nating alamin ano ba ang masasabi ng mga kabataan tungkol sa mga ganitong balita. Narito ang ating correspondent si Elia Gassi para alamin ang pulso ng kabataan. LA, kumusta ka? Ano nga ba ang masasabi ng ating mga kabataan tungkol sa usaping pangkalikasan? Good evening, Awenjek, and good evening mga ka-YTV. I am LA, at ito ang pulso ng kabataan. Alam nyo, since nag-iisip ako at namulat sa mundo, malawak na usapin na ang tungkol sa ating environment, lalo na ang tungkol sa biodiversity at climate change. Kaya, alamin nga natin ano ba ang masasabi ng ating mga kabataan tungkol dito. Tara, sa malaking dulot ng climate change sa panahon natin ngayon, sa paanong paraan ka nakakatulong sa pangangalaga sa ating environment. We all can help the environment in our own simple ways. Me personally, I do an easy step which is to segregate trash in my home. Nowadays, we're always working from home or at the home all the time. So one easy way is to segregate it biodegradable and non-biodegradable. And it's all our part to help save the environment in our own simple way. Sa malaking dulot ng climate change sa panahon natin ngayon, sa paanong paraan ka nakakatulong na maprotektahan ng ating environment? Sa aking paraan, sa paggamit ng tubig, habang ako ay nagtututbas ay aking pinapatay ang aking gripo. At sa paghugas naman ng pinggan, habang ako ay nagsasabon, pinapatay ko rin po yung gripo para hindi aksaya. Sa malaking dulot ng climate change sa panahon natin ngayon, sa paanong paraan ka nakakatulong para mapangalagaan ang ating environment? Nakakatulong ako matipid mo. Walang tao ng bahay, patayin ng ilaw para makatulong ng pagbawas sa ng kuryente. Sa malaking dulot ng climate change sa panahon natin ngayon,
sa paanong paraan ka nakakatulong na mapangalagaan ang ating environment? Sa pamamagitan po ng pag-segregate po ng mga basura, din po ako nakakatulong. So, hiniwalay ko yung mga nabubulok sa hindi nabubulok. At heto naman ang sagot ng ating mga kabataang Imbay! Nakakatulong ako sa pangangalaga ng ating kapaligiran sa pamamagitan ng paglalakad lamang kung malapit lang naman ang aking pupuntahan. That way, I can help reduce carbon footprint produced whenever we ride motorcycle vehicles or cars when we go from one place to another. So, ayun, yun ang aking munting paraan para makatulong sa pangangalaga ng ating kapaligiran. Sa panahon ngayon, dapat tayo ay makaisip ng mga pamamaraan kung paano tayo makakatulong sa ating kalikasan. Isa dito ay ang pagsisegregate ng ating mga basura sa nabubulok at hindi nabubulok, o tinatawag nilang biodegradable and non-biodegradable. Kasunod nito ay maaari nating malaman kung ano ang mga bagay pa nating pwedeng i-recycle o i-upcycle. Baka pwede nating magawa bilang isang upuan, lamesa, o kung anong bagay na pwede natin gamitin sa pang-araw-araw. At ang panghuli ay yung pagtatanim ng sarili nating gulay o prutas na makakatulong sa atin sa pagbawas ng mga pagkonsumo ng mga plastic at papel. And there you have it! It's so inspiring to hear the answers of our youth today dahil sa murang edad nila ay buo na ang kanilang awareness sa pagtulong to alleviate climate change by doing simple ways like turning off lights, appliances, and faucet na nating use, reducing carbon footprint by walking to your destination if you can, proper garbage segregation, and planting fruits and vegetables in our houses. Up next, what are the youth and young adults up to? Inspiring advocacies, pioneering initiatives? Let's have a closer look at In Focus with Ate Liz. Again, this is LA. See you again sa susunod na Pulso ng Kabataan. Good evening mga YTV! I am Ate Liz, and tonight we're going to take a closer look at the joint efforts of several church and civic youth organizations to raise awareness about environmental concerns through an online workshop series called KKK, Kartilya ng Kabataan sa Kalikasan. This project spearheaded by the CICM Bukal ng Tipan in collaboration with Leading Laudato Si Philippines and the Young Franciscan Advocates is a 5-part workshop series with the aim to raise awareness and deepen participants' critical thinking regarding poverty and social inequality. Informing the participants on the United Nations 17 Sustainable Development Goals and Pope Francis' encyclical Laudato Si, Care for a Common Home. The series, which was held for 5 Saturdays from August 7 to September 4, 2021 via Zoom, was able to encourage participants to develop a concrete plan of action for a chosen area of concern and commit to live the values of KKK, Kulturang Kristiyano tungo sa pakikipagkapwa. This workshop series on the Laudato Si and Sustainable Development Goals was also broadcast through Bukal ng Tipan's Epic page, and so is still viewable for those who want to know more about the workshop and the really interesting speakers invited who shared their knowledge and experiences on the topics. It's really nice to know na may mga ganito tayong mga initiatives. Maganda din siguro kung ating mga paaralan ay may ganitong programa. Alam niyo ba na sa simpleng paraan ay mababawasan natin ang carbon footprints ng bansa? Simple acts such as ang hindi paggamit ng mga single-use plastics, ang paglalakad, o kaya ay paggamit ng bisikleta instead of driving kung malapit lang naman ang ating pupuntahan. Maraming salamat! Muli, ako si Ate Liz at ito ang In Focus. Nako partner, dapat gumawa din tayo ng aksyon para makatulong sa ating environment. Tama ka dyan, Jack, no? Pero bago yun, sa tingin mo, anong napapansin mo sa ating environment ngayon?
Nako, ibang-iba na ngayon ang kapaligiran natin. Yung kaninang binabanggit natin ng mga extreme weather condition, nararanasan na natin yan. Sa isang araw nga lang hindi matatapos ang isang araw na hindi nag-iba yung ating weather. Merong sobrang init sa tanghali, pagdating mo naman ng hapon hanggang gabi, sobrang lakas naman ng buhos ng ulan. May mga pagkakataon na pag dumadating ang bagyo sa atin, dati, babagyuhin ka lang, malakas ang hangin, magugulat ka ngayon, buong kamay nilaan, binabaha na. Ibang-iba na talaga ang weather conditions natin ngayon. Tama, Kuya Jack, no? Ako ngayon, alam mo ba, naalala ko nung bata ako, kahit medyo malakas yung ulan, hindi ako nag-aalala sa baha kasi alam ko na hindi pa ganun ka-clog yung mga drains. Ngayon, dahil i-increase pa nila ng sobrang laki yung mga drain, kung ang tao naman ay diretsong nagtatapon sa drain ng kanilang basura ay mas malaki yung posibilidad ng pagbaha. Kasi mas naging irresponsable na yung mga tao, no? Sa dapat pagtapunan ng kalat nila. Tsaka dati naman, makakaramdam tayo ng init, katulad ng sinabi mo. Pero parang mas naging mainit ngayon, yung tipong pwede ka nang magprito ng itlog sa bubong. Nako, kaya nga nakakatakot isipin, no, na balang araw, hindi na natin alam kung anong kapaligiran ang iiwan natin sa younger generation. Ang future families, no, na maninirahan dito sa ating bansa. Sooner or later, may isa, dalawang isla sa ating bansa na baka hindi na natin makita sa mapa, mabura na. Dahil tumaas na ang level ng ocean dahil sobrang init nga, natutunaw na ang mga glaciers at tumataas, no, ang tubig sa karagatan. Hindi na natin alam, makikita na lang natin yan. Ang mapa ng Pilipinas, hindi na 7,107 islands. Kulang na. Nakakatakot. Tama ka dyan, Jack. Nakakalungkot para dun sa future families. Future families natin, no? Kasi wala na silang ganong makikita na magagandang anyong lupa, anyong tubig, kasi napapabayaan na ng tao sa kasalukuyan. Pero alam mo yun, I'm still hoping na may mga iilang tao pa rin na, alam ko katulad natin, na may pakailam pa rin sa kalikasan. Yes, kaya nga tayo, no, ako mismo, no, as much as possible, i-minimize natin yung carbon footprint natin dito. Kung kaya natin lakarin, kung kaya natin ibisikleta, mga bagay na pwede naman nating puntahan, yun ang gawin natin. Kaysa gumamit tayo ng sasakyan, magdagdag tayo ng carbon footprint, di ba? Yung iba nga di ba nang uso ngayon maging vegetarian, no? Part of it is also lessening our carbon footprint. Yung mga nagiging mga veggie eaters, yan. Yung mga kumakain ng mga unmeat, no, ng mga proteins and all. Ikaw, ano bang mga ginagawa mo personally para mabawasan ang iyong carbon footprint? Alam mo, Kuya Jack, medyo cliche, no? Pero yung mga tinuturo pala sa atin ng elementary hanggang high school, kahit minsan natin pinahalagan yung ihiwalay, yung isegregate yung trash, biodegradable to degradable, sobrang applicable niya. Tapos, lagi na rin akong nagdadala ng eco bag tuwing mag-grocery. Tapos meron akong bamboo tumbler na kung sakaling bibili ako ng inumin sa labas, dito ko pinalalagay. Tsaka masingit ko lang, magandang bumoto din tayo sa 2022 ng mga taong may advokasya sa pangangalaga ng ating kalikasan. Kasi ayon nga kay Pope Francis sa Laudato Si 231, love makes itself felt in every action that seeks to build a better world. Kailangan nating umaksyon para sa susunod na henerasyon because, di ba, we are all one family, we are all connected. Yes, tamang-tama. At sang-ayon ako dyan. In connection to our first episode last week, no, tungkol sa Halalan 2022, hanapin natin ang kandidato na magbibigay sa atin ng konkretong plataforma. Hindi lamang yung plataforma ng pagpapapogi at kung anong gagawin, no, natatapusin ang mga kung ano-anong mga issues. Kailangan may konkretong plataforma na naayon din para sa kalikasan natin. Sang-ayon din ako sa sinabi mo sa sinabi ni Pope Francis sa kanyang Laudato Si. Sabi niya rin dito, let us all be protectors of our creation, protectors of God's plan inscribed in nature, protectors of one another and the environment. Actually, ang buong encyclical na yan ng Laudato Si, hindi lang yung tungkol sa pangangalaga ng kalikasan, kasama na rin dyan ang pangangalaga sa kapwa natin, ang pagmamahal sa buhay, ang pagmamahal sa kalikasan, na lahat ng yan ay galing at biyaya ng Diyos. Tama ka dyan, partner, no? So, dapat talaga tayong gumawa ng mga aksyon na makakatulong sa environment.
Kasi para din naman yung sa susunod na henerasyon, di ba? Yung gagawin nating pag-iingat at pangangalaga sa ating kalikasan. Nako, madami pa kami gustong sabihin, but that's all for tonight mga ka-YTV. Bukas ng gabi, panoorin naman natin ang YTV Youth Zone. So stay tuned sa ACY Manila FB page at YouTube channel. And mga ka-YTV, you can express your support for us by liking and sharing this with your friends and family. Nako, abangan ang next Monday ang mga balitang hatid namin sa inyo dito sa nag-iisang news and commentary show ng YTV. Nothing but the truth. YTV News! YTV Youth TV, your TV.